gobernador, mga provincial board members, na pwedeng gawin para ma-operationalize ito ang mga pulisiya na maaring ipatupad upang makamit ang targets. Ang mga listahan na nabuo sa Workshop 1 ay siya namang naging basihan para sa sumunod na workshop. Ang Workshop 2 ay ang consolidation ng municipal at city commitments upang mabuo ang provincial commitments. Bawat probinsya ay may report sa kanilang performance targets, strategies at ang mga pulisiya na maaring ipatupad upang makamit ang targets. Presentation of plans. Base sa mga report na ito, nais kong pangunahan ang paglahad ng mga plano at commitments ng ating mga local chief executives sa Northern at Southern Luzon clusters sa loob ng kanilang termino. Primero, bawasan ang bilang ng mga drug users hanggang 90% by the end of 2016. Pag-ibayuhin ang anti-drug operations sa mga barangay by the end of their term at magpatayo ng mga treatment at rehabilitation centers by the end of their term at mag-organisa ng masa-masid teams sa bawat barangay by the end of this year. Ang mga LGUs ay nagtipon-tipon upang ipahayag ang kanilang commitment na magsagawa ng mga karapat-dapat na hakbang at makipagtulungan sa ating national government tungo sa mapayapa at maunlad na Pilipinas. Makaasa kayo na ang DILG, ULAP at iba't ibang local government leagues at federations at mga national government agencies ay patuloy na tutulong at subaybayan at susubaybay upang maisakatuparan ng mga LGUs ang kanilang mga plano at commitments na inilahad sa dialogong ito. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Salamat. Kindly sit down. I dispense with the acknowledgements. May I address everybody, my co-workers in government, ladies and gentlemen. Alam natin lahat ang problema sa Pilipinas. And in my generation, ito ang pinakamabigat. I'm on the sunset days of my life. I am politically dead after this term. I have nowhere to go but to retire and perhaps in the fullness of God's time, die early so that I can rest. Ganito yan. I'd like to just give you a resume of myself para you'd know where I come from. Before I became mayor, I was a prosecutor in Davao City. I was doing trial work for almost 8 years, and I became an OIC vice mayor, eventually to run in 1988 elections. Therefrom, di naman ako ng but I've been there for 23 years as mayor. Congressman and vice mayor to my daughter, Inday. All told, it will be something like 40 years in the government service. Nung fiscal ho ako, and because that was near about the time when Shabu was making its entrance in the social scene, may marami ho akong kaso na na-dismiss because at that time, nakatapos lang ng martial law because of the Cory administration. May mga kaso siguro, about 32 of them I remember, talagang bumagsak.
because at that time there was only one forensic analyst, a chemical engineer actually assigned sa itong forensics ngayon. And he had to take care about so many provinces under Region 11. So at one time, cases were called, but all the time he's never there for the simple reason that he has to be in this province, ang supina na una, and he cannot travel alone at that time except to wait for a convoy either of the police or the Philippine Constabulary at that time before he can travel. Kasi pag natsambahan ka ng NPA noon, either the buses are stopped suddenly, there's a checkpoint, and if you are there, goodbye. Noon, talagang pag nahuli ka, wala na yan. And I know that because I used to talk to them and hinihingi ko minsan ng balato yung iba, but still, lalo na pag, even now, good that we have this moratorium, irrespective of the fighting. Yung pakisabi na, yung alam ninyo, yung kayong may contact sa NPA, pagka-intelligence officer yan, diretso yan. Wala nang dagang inihinuhan na yan. Hindi mo naman, if you ask them, they would say, huwag na lang yun, Mayor, tapos na yan. Sa intelligence officer, diretso yan. Diretso yan. Kaya tell them na lumaban na ang gusto. Kasi ganon ang, even yan, right before the ceasefire. Noong nag-ceasefire tayo, I declared one earlier to show good faith on the part of the government. Inambos naman ng buang yung mga sundalo sa Surigao banda, kaya ako naglalit. Then nag-away kami ni Rason, professor ko, kilala kami. Nagmurahan kami, sabi ko, ikaw. Nagpakita na nga ako ng magandang loob But eventually they are now in Oslo talking about peace. So, marami akong bakante na sundalo at ma-deploy ko sa Mindanao because doon sa Holo, we are battling it out with them. Ganito yan I am not a wartime president. I was elected in an environment of where democracy was being played out. I am a president that would seek peace for my land. Wala akong ambisyon magpatuloy itong lahat na gera because it could not only zap the human Filipino spirit, but everybody. Lahat, and hatred would continue and continue and continue. Nakapag-usap ako sa NPA, NDF, sila, okay na tayo. I talked to Murad, I talked to Jafar, and yung Central Committee, I got a response positive. Despite the fact that Murad earlier said that he'd go to war if there is no BBL. Sabi ko, sir, ipag-ano muna yan? Sabi ko, sayang ang buhay. Sayang talaga. And si Noor naman, I just talked to him coming over here. And kung sinong kilala ni Gor, the line was very bad. But I heard him saying that's going to go to me in Davao, but has to bring his troops as security. I could not explain to him that that would not be possible anymore. Unang-una, he is facing charges. And if at all he is allowed to go out, lalo na hindi siya pwede magdala ng sarili niyang armas. Ako wala akong ano dyan. Maski dalhin mo yung kanyon mo lahat. That doesn't really bother me. But the fact is the military and the police will not allow it. And I would run roughshod with them if I insist it my way. They will obey, but they would take it as a bad indication of what's in my mind. Huwag na lang natin guluhin. I will call him, masama ang linya pag-araw sa Hulo
So I'll call him tonight and just tell him, I'll fetch you if you want. Ako na mismo ang pupunta ng Hulo, tapos dalhin kita sa Davao, o doon tayo mag-usap. So parang okay na. But there are two sectors sa Mindanao na hindi ko talaga kayang. Ang una-una, because I do not want to talk to the Abosaya. Masyado silang brutal but outright criminals na no compaction about human life. Last time na yung bata, 17 years old. Sabi ko sa kanya, you know, we used to be friends, but nawala na ako ng believe sa inyo. Pati yung mga ganon, bata makidnap niya. Masyado namang sumubra ka ro sa arte. And if you're just there to show to us how the ISIS really works that way, well, remember that it takes two to a tango. And what you can do, I can do better 10 times. I can even eat you alive. Bigyan mo na ako as in pagsuka, kikilawin talaga. I mean, what's the point of killing? So, itong isa are the scholars and the militants. They are now called militants. Wala na yung mga Maote. There's a Maote group in Central Mindanao, in Lanao, at iba pa. So, nag-usap kami minsan. You know, my lola is a Maranao. Ang lolo ko Chinese. But my father is a Bisaya, Cebu. But I've never lived in Cebu. But if you ask me my lineage, I tell you that I am a Bisaya. Because we take our ancestry we count it from the father. Wala, hindi ako nakatanong. Pero but I can talk to them. Before the elections, I utusan ko yung, and my son, the vice mayor, married a Tausug lady and a Maranao mother. Tatay niya Tausug, isang Kola. So I kind of go in and out in the territories of Mindanao, both on the Moroland and yung sa ideological borders ng NPA, pati yung gobyerno. Makausap ko, but this is the one that, sabi ko sa kanila, bakit? What's the use of? They are the militants that you can talk to. Ito yung mga tablik. Yung mahaba yung ano, tapos nakaputi. Their equivalent would be like Knights of Columbus, Kristiyanos. Yun yung sila parang gano'n. Sabi nila, Mayor, for as long as the Americans are here, we will talk to you but we will never negotiate for peace. Sabi ko nga na bakit, tagal na to eh. And I remember sa ANC, si Lusada, si Tatad, si Orle, and those who pretend to know all, sinabi sa akin na, sabihin mo kay Mayor, 100 years na yun. Precisely. Tinanong ko sa kanila yun. Sa mga nila, why can't we just forget it? Mayor, it cannot say ko, it's in the past. Ay, hindi ko ginamit yung 100 years. It's in the past. Really past. So, it's present perfect. Tapos yung pictures ng massacre na tinambak nila doon sa mga butas-butas, nandoon lahat eh. Yung katorpihan ng Amerikano, sila ang kumuha noon. And the Filipinos got it from the archives of the Americans. Hindi pa nila sununog. Maybe that's part of history or it's... Kanila yun. Ngayon, medyo sabi niya, by this statement said that we will not negotiate with you. Because we see the Americans, yung mga special forces na sa kampo ng mga natin, sa gobyerno. Hindi naman nakikita naman. Di sabi ko na,
well, there will be a time we'll have to talk to the Americans to leave Mindanao. I never said Philippines. Smarting siguro niya, which is really true. Problems in this country, this is to be our place, and we can't even talk freely without ostensibly offending the... You know, when I was mayor, I know that drugs was really a serious problem. Piskal ako. Nakita ko yung mga kaso na dinismiss. Walang witness, dumating sa akin tawas. Tapos nagsisunungaling yung pulis kung anong-anong kalokohan. And even taking pictures of the wives and children coming out of school and from the malls. And even once kidnapping a teacher who was a wife of the policeman assigned, and narcom ang narcom section or unit ng PCINP. So yung mga ganon, mga atrocities, alam ko yan. So when I became mayor, I said, leave my city. I cannot work with you around. I cannot improve the environment. We cannot progress if you are around kidnapping people, raping women, selling drugs, and crime is everywhere. If you do not leave my city, I will kill you. Sabi naman ni stop, doon sa kanina, stop making noise. No, I cannot stop. Because I will lose the momentum. And I cannot afford it because I am not the president. The momentum has to be there. And it will be there for 6 years until the last pusher is taken out on the streets. I cannot just play silent. Sabi na, that got you into trouble. Whose shit is it? Mine? This is my country. There is no law. Until now, presidente na ako, sinasabi, papatayin ko kayong lahat. There is no law at all which says I cannot threaten criminals either as mayor or president. Or if there's anyone who disagrees, give me the provision of law. But ko takot sabihin mo, putang ina mo, papatayin ka na, sinisira mo yung mga bata. Because if I do not interdict, alam naman ninyo, we are all mayor, just count a few years. If I do not interdict this problem now, I will have to compromise the next generation. Ang tatama nito, ito yung mga high school. But eventually, we will all die, we'll get old, at with 3 million flies all over the country, they are not concentrated in Pandacan or Tondo. They're everywhere. And so with 3 million, hindi ko binili lang yung akin eh. Hinayaan ko muna. That was the report of Santiago 3 years ago when he was the head of the PDEA. Hindi ko sinali yung akin because ang akin is still evolving nga. By the end of the year, it's going to hit to another million. Every day may nagsusurrender hanggang ngayon eh. And 700 was the last clear count. The newspaper stopped. Yung ABS lang, sige na, ito according to the analysis, investigative journal. Sige. Pagdating ng panahon, if it will fail, maligaya kayong lahat dyan. But I have no intentions of failing. And they said that my mouth is, he is not a statesman. Whoever told you that I was applying to be a statesman? Ang pagkaalam ko, tumakbo ako ng presidente, ordinaryo lang ako na tao. Ako'y simple lang akong mayor. Dumating pagka dito sa, hindi ko nga, sa totoo lang, just to illustrate to you how
how this destiny plays out. Sino sa inyo nagsuporta sa akin? Si Juan or Juan. Ilan lang? 4, 5, 6. Wala akong barangay captain. Wala akong congressman. Wala akong pera. Si Amy pa ang nagbigay. Sabi niya, inutang daw niya. And si Amy supported me. I do not know it because of, my father was a cabinet member of President Marcos during the first term of his presidency. My father was one of the two who stood by Marcos in his darkest hours. Everybody was shifting to the liberal at the time, kay Diosdado Macapagal. And it was only Ibarle and my father who stood by Marcos. That is why, when he won, my father was one of the cabinet members of Marcos. So yan ang ano namin, I cannot really disassociate myself. And besides, yung si Inday, yung mga karpyo taga-Paway, may anak na ako na Lucano. Siyempre, mahirap na magano. Siyempre, dugo na yan. So may connect na talaga. Blood is blood. So yan ang balik tayo dito sa droga. Alam ninyo pag hindi ninyo ito nahinto, tignan mo ang crime. It has dropped 50%. Maynila, bakit wala ko narinig kahapon nga may rape na bata, pinatay ang tatay? Wala nang kriminal. So what fueled the criminals to commit the crime? Drugs. Kaya mo, tahimik na. At sa DB Boulevard, maglakad ka, nobody's messing up with you. Pero sandali lang yan. Kaya pag gano'n yan parang yan, pag huminto ka dyan, humina ka, balik na naman yan. Because of money. Kaya yung mga mayors dyan, I'm not really referring to you, ha? Pero totoo ito yung udikta, di drug lord, no? Itong si Albuera, sa totoo lang, naunahan niya ako. Talagang order ko sa patayin mo. As in, patayin mo. May isang akong team na sa army, sabi ko, patayin ninyo. Wherever he is. Baharap ng simbahan, patayin mo. Lalo na sa cemetery. Kasi mas malapit na lang, itulak na lang ang putang ina niya. Kasi man mayor ka tapos gano'n ang ginagawa mo. And you know why? Because early on, tinitignan ko ng statistics, whenever the president has given everything, notice that Bohol is a very passive place. Ayaw ng gulo yan. Saan ka nakakita dito ng army na taga Bohol? Isa seldom. Ang contribution ng Bohol, I'm trying to be sarcastic about being funny. Ang Bohol, nakakontribute yan ng mga taga Bohol dito, either pare or madre. Yan ang sakit ng mga taga Bohol, pati yung, of course, ito a lesser extent mga Ilocano. Conservative. Karamihan niya mga pare, Bohol. Ang problema, kung bakla rin ang gago. Ito sa Bohol, bakit maraming droga? Ang tataka ako kasi yung mga turista na doon pupunta, both domestic and pupuntahan doon. So prevailing ang Cebu ko. Saan ito galing? Na zero din nun kay Udikta.
He was the number one. Pati yung Iloilo, karamihan ng mayor dyan. Sabi ko, sorry na lang. Alam mo, basang order ko, pag wala na, yung chief of police mo, yun ang utusan ko, patayin mo yung putang inang mayor mo. Kung pagdating sa ganun, I will do it. I will do it. Believe me, I will do it. Wala akong ano. Sabi ko nga, sabihin ko sa inyo, I'm staking my honor, my life, and the presidency itself. Ako, may impeach. Wala naman akong gasto. So, iniwang yung posto ay ano, honor. How can I lose honor when I grieve for my country? Life. Lahat naman tayo namamatay. Dadating yung panahon. I've always believed in destiny. Who'd ever believe also that they would win the presidency? Destiny. Wala ang pera. Sa totoo lang yung mga milyonaryo na tinanggihan ko ngayon dito sa Maynila, malalaki, they're the ones. You'd know because they're offering to build the rehab houses. Yung tinanggihan ko, sabi ko, now, I'll give you an idea who they are. They're the ones eager to fund the rehab of houses all over. Ako talaga galit sa droga because sisirain ang bayan natin. Even right at the early start, ang unang mangyari niyan is the boy or the girl becomes the rational. Then the family would start to squabble kasi magnanakaw yan. Pero sa tatay, nanay, mag-squabble, and it would always result a dysfunctional family. Yan ang ayaw ko dyan. Kasi yung anak mo, pinaaral mo, only to realize pagdating ng panahon, sira na ang ulo. And yung mga mayaman, umaabot ng gastos milyon, and yet, pabalik in and out sa rehab centers with no lasting relief. Why? Because incessant or constant use of shabu for 4 months, depende sa to 1 year, will shrink the brain of a person. And when the brain has shrunk, rehabilitation cannot be a viable option. Yan ang ayaw ko. Ang problema nito, hindi tayo. Huwag na tayo magbulahan. Hindi tayo. Maski may anak kayo nandyan, kaya mas magastan, bigyan mo ng shabu araw-araw. Ang kawawa nito, the thousands of thousands, walang pera. Both dito, pati yung sa labas. Ang masakit sa labas, nagtatrabaho yung asawa sa Qatar, nagtatrabaho yung tatay sa Saudi Arabia, only to discover yung anak niya bungog na sa droga, or better still would be this of the subject of a crime. Ma-rape, masaksak. Sila yung kagagaw-gago kasi ano kaya ang nangyari na sa pamilya ko. Lahat ng pera niya binubuhos dito. Tapos, ganunin mo lang ang sakripisyo ng tao. Por Diyos, ang putang ina mo, papatayin talaga kita. Believe me. Wala man akong kaso ako. Sino mang huli sa akin? May immunity ako. Alam ninyo yan. Totoo. Kasi yung abogado at naman sa ngayon, yung pulis. Sabi ko sa pulis, sige kayo, ano? Go ahead. Kill. O, tapos
Akong pulis, ako ang bahala sa imputang. Sige, basta trabaho lang. My orders are, go out and arrest them, and if they do not surrender and present a violent resistance, and if you feel that that resistance would endanger your life, would jeopardize your being, kill him. Period. Wala na. Oh, nga na utos ko. Yan si Albuera, surte siya. Hindi ako nagbibiro ha. Kaya puro tayo mayor dito eh. I mean, may mayor lang din ako. Yung presidency, wala na yun. Arte na lang yan sa buhay ko. Matrabaho yan. Wala pang... Kaya sige, ito yung kandidato namin sa presidential. Ay, gago ka. Kung gusto mag-mayor, gago ka. Ang presidente. Gawain ko lang ng clerk araw-araw. Pag-uwi ko ngayon, I have 2 other functions to attend. Pag-uwi ko yung folders na yan. Department of Affairs, Justice Department, kay YASAY, sa DICT, sa Education. And I have to review it page for page and I have to place marginal notes. Hindi ka naman gago mag-marginal note. Kaya pareha kay Arroyo yung nag-marginal note na nakorapsyon na tuloy. Hindi ba yung sa intelligence niya? Sabi, okay. Ano pa naman niya sabi mo? Okay. Pagka may pirma na yung ano dyan, pirma ilang anong section, from what department. Okay. So, okay, basahin mo muna. Alam mo, sa totoo lang, matulog ako. Pinakamadala, siya, may alas 3, alas 4, alas 5. Tapos pagka alauna, gisingin ako ng... Ito, sila? Sir, bihis na sir. Yan. Ngayon, kung gusto mong pamira, di tawagin mo yung mga department secretary mo, ano ba kapagpirahan? Kaya na lang ang gusto mo, presidente, magkapira. Kaya ako pag uwi ako sa gabi, bards eh. Si Presidente Aquino, hindi man nagbabards. Doon umiikot siya. Alam siguro niyang gibutasan yung bards na dati. Ako madali eh. 3 minutes na doon ka na. Bakit kayo ikot doon sa... Pagdating doon, ako lang mag-isa. Wala man akong asawa na doon man sa Davao. Wala naman rin na magsama sa akin. Magligaw, wala naman magsagot sa akin. Matanda na. 71, magligaw ka ba? Pera lang gusto niya. Bakit? Gusto niya katawan mo? Anong maibigay ng katawan mo sa kanya? May timer ka ba? Dali ha. Pagdating sa sinong nandyan? Sir, si ano? Sige. Pag landing mo sa bird, sir, Bisaya man, manihapon ka na. Maghaponan na. Di, ayna. Bayagra ka kay pagbusog ka, walang bayagra eh. Wala totoo, di ba? Tatawa-tawa kayo dyan eh. Maghipokrito man kayo. Magbayagra ka. Magkita ka 30 minutes. Sabasa ka doon sa puro ina-atake ka. Sige lang. Dadating yung araw ninyo. Akala ninyo ganun ka. Hindi ka kakain. Ang problema ngayon ganito. Nandiyan ka na, posisyon. Laro ka na. Ito, hindi ito bullet train ng Japan, ha? Ito sa edad namin. Ito, western train ito ng mga cowboy noon, pati Indian. Chug, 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 chug.
Tapos mabasa mo doon, magkabasa ka sa yung briefer. Araw-araw yan eh. Every minute, 14 soldiers killed in class in ayun na. May bakukang nang pumasok doon. Mga chug chug chug. Pag naisip mo ulit yan, chug chug chug. Chug chug. Wala na. Ito lang train na ito sa buong mundo na marunong mag-atras sa terminal. Pagpasok sa terminal, i-start mo, ayaw na talaga anak ka ng puta. Tingnan ka lang sa, bakit? Tulog ka na lang. Tulog ka na. Trabaho na lang ako. Yan ang, kung presidente ka, ako pabalikin ako. Kasarap ng buhay ko, Mayor. Si Mayor, nasa Maynila. Nandito siya. Si Mayor, nandito raw. Umuwi na sa Davao. Gano'n ba style yun? Itong ano ko sa, hayaan ninyo ako. You know, the Americans, it's a truism that people judge best when they condemn. Ito mga, pagkahiporto itong kaputang inan to. Along the Mexican border, American border, there's the drug war there going on. So far, 60,000 have died. Kapitbahay nila yan, ha? Itong akin, pinakialaman to because actually ganito yan. This started, kaibigan ko na yung sinugrahe, as a political garbage issue sa Davao. Totoo talagang yung mayari ako. Pero yung karamihan dyan talagang away. Sa footage pa ng ABS nung bago pa akong may banatan kami doon na talagang pati yung ginawa ng isyo ng mga babae na yung si Pugoy, yung pinatay ko lahat. Nasabi ko mabuti pa itong mga putang ina to na unahan pa ang mayor. Totoo yun, sinabi ko yun. But hindi na out of, para bang inismall ko yung kakalalang to derogate the manhood. Putang inang magkago kapangit nito, nakatikim pa naman. Totoo yun nasabi ko. Ba't na ginakumpile nila pati yung pinatay ko? Doon sa Davao noon, maldito kasi itong Nograles. Basta may patay doon, pag walang suspect, ito dito ngayon. Pag may nakita niya nakahapla, extrajudicial. Puto extrajudicial, ginamit ni Nograles yun. And yet, he never won an election. Kaya inday o sa akin. I never lost an election actually. Until naging presidente. Nung hindi ito umuubra ng Davao. Kasi ang tao nakikita nila. Sino ba naman gusto na magulo na sila? Sino ba man? Ito nga. Ngayon nung election, you would notice that the particular extrajudicial killing was never an issue against me. Not even during the debates. But ang rating, bigla na akong tumaas, diretso-diretso na. Kinarga nito na Trillanes, pati yung lahat ng basura. Ang inquirer, tiga-printura rin ng basura, lahat sila. Ang ABS-CBN2, pinarga nila lahat yan. I can tell this because I have the records to show you if you want. Kaya pwede ako manginsulto ng tao. Hindi nila ginamit ito till it was late. Kung ano-anong basura.
Tapos ngayon, sinakyan itong mga NGOs, mga yung may mga funding sa labas, mga grant, just to justify also their being there. Tapos sinakyan ng mga ugok na Amerikano. Tapos ang problema nito, pati yung State Department, si Obama, pati yung... Well, even then, assuming it to be true, we are a member of the United Nations. It would be far different if I remain to be a mayor. Kasi ano lang yan eh. But ako presidente, I carry the Republic of the Philippines. Now, if you start hitting me like this, mapapahiya yung Pilipino na kayo pala, mga murderer yung presidente niyo. There is a international forum. You bring it there, have it referred to the Human Rights Commission, then send the rapporteur to investigate and make a report, then go back to the body and then magdaldal ka muna doon. That is the proper way. How are we supposed na membro tayo tapos ganunin mo? Kaya ako naglaban ako. Because when you are already at the receiving end of an uncontrollable rush of whatever, kung ano yan, mababaong ka, the only way out is to insult. That was my retaliation to them. Sinabi ko, mga putang ina ninyo, tignan mo talaga itong NGO ng Maynila. What is the connotation, the usual connotation sa atin ng putang ina? No? Son of a bitch. Or others would say it's salamagan. Ang nilagay nila, the best of the son of a whore. Kita mo, whore is not usually being used. But when you judge the best way is people judge best when they condemn. So they use the word. Ito namang mga Amerikano, pagkabobo naman, alam nila na I am a midterm president. That when I entered the presidency, there was already no money. Ang naabutan ko, MOOE lang. Towards the end of the day, wala akong capital outlay, kaya ako nang maitulong sa inyo, kaya ako nagatago. Hindi sabihin na ayaw ko kayong makuha. Kasi mayroon man talaga ilambing yan. As of now, next year, mayroon na tayo, so have more than 1 trillion to distribute. And it will be distributed equally. Wala yung politika. Gusto kong, ilan lang marin ang pagbigyan ko sa politika? 1, 2, 3, nanalo ako sa IME. Nanalo ako sa Lanao. Ay kasi, siyempre, pinsang mga milip na doon lahat. Tingnan mo ang pagpasok ka ng Lanao, Empire of Duterte. Tanggalin mo nga yan. Pagkakurnin ninyo dito. Nanalo ako sa... Nandito ba siya? Nandito siguro siya. Wala. Kasi ano nga. Nanalo. Bumaliktad ang gagay. Iniwan si Ruhas. Kasi hindi man niya love si Ruhas. Ako man. Ito yan ano patismisin mo. But I won heavily sa Mindanao and Visayas. Dito sa iba, mga sa Luzon, talo ako pero kukunti-kunti lang. Kaya umabot ng milyon ang... But I won heavily sa Mindanao. So, balik tayo. Ako galit sa kanila.
Alam mo yung kabastusan ng Amerikano? Sige, kasi ako parinig ng China. Kasi anong gusto ninyo? Here is the arbitral judgment that we are entitled to the entitlements. It's not a territorial thing. It's 12 miles lang yan eh, that's it. Yung 200 miles, parang fish pond yan. Oh. Philippines, ito yung fish pond mo. Kanya-kanya tayong fish pond. Ito pinag-awayan dito yung fish pond. Yung mga tilapia sa loob, pati yung kung may oil dyan. This is not territorial. So we want, right. But what do you want? There are two ways of doing it. You seize it forcefully or we talk. Mamili kayo dyan. Kung gusto nyo nigira, okay lang. Ang problema, manalo ba tayo? And where will be the battleground? Sa si Beijing, sa Harbin, sa Xiamen, Palawan. Umagaw pang Palawan, naluko na. Nasabihin mo, Amerika, maniwala ka dyan sa Amerikano. They will not fight to die for us. Wala tayong nakikap. Tanungin ninyo yung mga military. Ano naman dyan sila? Yung war games. Tanungin mo yan silang military. Sila lang ang natututo dyan using our soldiers. Because yung equipment nila, pati equipment natin, there is no compatibility. Hindi magkasya. So ipahiram lang siya during the war game, hindi compatible yan, pagkatapos kunin nila. Ganoon ang Amerikano, magtanong kayo ng... Wala naman tayong makuha dyan sa kanila. Sabi ko, until now, may isa pa dito mga smart alec. Siguro na yung F-50 made in South Korea. Correct. But that is really made in America. Components lang, it was there, it was assembled there. Kasi doon ginamit outsourcing, pareho ng Adidas. Makina-makina na yung gastos nila doon, mahal yan, pero pag inisip nila, the actual assembly doon sa Korea. Made in America yan, that's American technology. Tingnan mo, nagbili tayo ng dalawa. Gusto natin bumili ng mga missile, yung and even the 50 caliber mechanism, ayaw nilang ibigay. Sabi mo, totoo sa yung Amerikano. Buhusang na tubig, I will pour water on his head if he lies to me. Kaya hindi ako nawala na ako ng believe sa mga gago na yun. Hindi ako believe sa kanila. Kaya sabi ko, dito na ako dinadaan sa human rights. You cannot stop me. It is my sacred duty, although it may sound a shit to you, it is my sacred duty to keep the integrity of this republic and the people healthy. Because yung shabu na yan po, mabuti kayo, mga mayaman man kayo, you can always pay for the rehab. Ang rehab is always a social and health issue. Kasi bayaranan yan sa ospital, medicine. Social issue, a law and order issue, a health issue. Kaya kayo mga Marokano, huwag kayong Aywan ko ang Pilipinong ordinaryo, pero ako malayo na ako sa inyo. Ayaw niyong pabili ng armas, punta ako ng Russia. Pinapunta ko yung mga general sa Russia. Sabi ng mga Russian, do not worry. Sabi, wala ka tayong mga armas eh. We have everything you need. We will give it to you. O di ba ito pang hintay diyan sa ang China naman. Punta ka lang dito, magpirma ka lang, dadating lahat yan. Oo, totoo, tingnan mo. Sama tayo lahat para
Amerikano, magpakain dyan ng ano, usap kayo? Tubig, juice, China. Ano pa lang yan, ha? Snacks pa lang yan, laureate na yan. They're so generous even with food. Ako, nawala na ako ng respeto sa Amerika. Nawala na ako ng respeto sa... Instead of helping us, knowing fully well that alam nila because they have a government similar as ours. Alam nila na yung bottoms up, na bottoms up talaga yun. So sabi ng iba, Duterte, why does he have to kill people? Why don't they just go to the rehab? Easily said than done. Where do I get the money? So I get the money from all departments, give it to this health department. Pati yung education ng kayasay, kunin ko. Kang tugade, just to build the rehab. So it will be just like grabbing Peter to pay Paul. Alam nila yan, may gobyerno sila. Instead of helping us, ang unang tumira itong State Department. So, you can go to hell. Mr. Obama, you can go to hell. EU, better choose purgatory. Puno na sa impyerno. Bakit ako matakot sa inyo? Pati tuloy yung nadala. Because kasi sabi nila, yan si Duterte, Hitler yan eh. Maraming pinatay. Di ako rin. Bagay, it was really a faux pas. It was a classic fupa. Sabi, o sige, si Hitler na lang ako. Pinatay ni Hitler mo. Kayo, clear man niya. Patayin ko, patayin ko ang mga durugista. I was not making any kumbara. I was stressing a point there. Anyway, I apologize for it. And I apologize again. It was not politically, socially correct of me to say that. And if I ruffled the feathers of the Jewish community, may I say I'm sorry. That is just part of the mental and sometimes kasi ito ayong sumunod ito. No? There are times if you talk too much and for too long, ang connectives ng nauna ito. Yung iba naman, ito na lang ang serviceable. Why is the tongue so valuable? It takes care of your hunger, sexual, and food. Well, ito lang ang masabi ko sa inyo. Kaya ako talaga galit. Never mind by mouth. Pare-pareho man tayo. I never aspired to be a statesman yung hindi to alam Marcos ha. I mean my countrymen. Wala yan. Hoy mga putang ina ninyo. Baski doon sa Congress, noon sa utaking paggining ko. Kayo? Wala mo kayo nagsuporta sa akin, isa dito. Kanya-kanyang panahon. Tao naman. Maybe I have yet to show the best of my being. Hanggang ngayon, wala pa. Aywan ko, baka hindi magdating. Sorry na lang. Pero at least dumaan ako ng matay mayor. Ako sa totoo lang, nagkamali lang ang Panginoong Diyos. Sa totoo lang, ang ugali ko talaga, pang mayor lang. Pang mayor lang ako. Yung pumalakpak, kasi hindi man sila maging presidente rin talaga. If I identify myself with them, so okay na. Well, ganun talaga. This is not a self-derogation. I do not want to demean myself, pero ang ugali ko talaga, pang mayor lang. I am not ready for the big league. Sabi ko nga,
Sila kasi itong bata ninyo, si Rojas, Warton, si Warton. Sabi ko, ano Warton? Pagtingin ko doon, Watson pala, butan. Ngayon, galit pa sa akin. Yung pa siguro yung gumagastos ngayon ng atake ko. Galit. Siya ang may galit. Pero ayaw ko na makipag-away. I think I told him sa debate, takot ka lang mamatay kasi mayaman ka. Parang totoo naman. Tayo, mamatay tayo. Kayo dyan, okay na ba kayo? Ako wala ba? Bagay, pero good na ako sa buhay ko. Good na ako. Kasi walang politika to. Everybody can, pag may problema kayo, sabihin ko sa inyo totoo, pag may pera pa, maghati-hati ko na ito. Ito yung itong naiwan. No? Pero yung ibang problema ninyo, katulong ako. Demanda kayo ng isang asawa mo, nagka-problema ka dito sa isa, o yung asawa mo, gobernador, tapos yung girlfriend mo, mayor, ikaw congressman, marami yan. Putang ina niyo, maniwala kayo, marami yan. Anak na mo. Ang qualification to be mayor or governor, first, must be Filipino citizen, must be 25 or 35 years old, must at least be a mistress, a current mistress of... Yun, marami yan dito, political contemporary times atin. Yan. Siya congressman, yung isa mayor, yung... Kaya maraming mga dito ngayon, mga mayor na gobernador, kagaganda. Paniwala ka sa akin, umiikot ako. Kaya magsabi, Mayor, ma'am, ako yung mayor ng mga taong munisipyo. Tapos, ganun ba, ma'am? Ang sunod ko, basta sabihin niya, may magbulong, usually ang DILG, sir. Yung representante ng DILG, magbulong mo niyan. Sir, yan yung mistress niya na. Kaya ako makita ko yung kalaban, siyadong immoral naman yung setup niya dito. Patayin mo yung babae niya. Kabit lang pala yung puta, pamir-mir. Pero pagdating ko sa misis, maghatid minsan sa, ma'am, alis na kami. Ma'am, pag nabiyuda ka, ma'am, paalamin mo ako, ha? Ganyan naman laro ng buhay. Well, anyway, I still have 3 events to go. I'm happy to have met you. At least I have expressed my anger. At bakit ganito? And the way that I behave, because I do not. For the life of me, I'll never. Mas mabuti pa magluhod ako sa mga King of Brunei o Thailand. Huwag mo akong paluhurin sa Amerika. Never. Ayaw ko talaga. You can do your worst, actually. Mas ako nakaposta dyan. My job, my life, and the presidency itself. Kung hanggang 3 taon lang ako, so be it. Destiny yan nandyan na yan, hindi mo na mukha. Pagka yan ang landing mo dyan talaga. Sino mag-abot ka ng presidente? But, kung sabihin ako, paabot ka dyan pero hanggang dito ka lang, may kahirap. So, hanggang dyan lang tayo. But remember, ako ang sinabi ko ito sa military para malaman niyo, pati sa pulis.
Ako galing ako noon sa wounded na personnel dyan sa Bonifacio. Sabi ko sa kanila, if I do not last long, I travel nung umuwi ako noon, sa commercial, basi anong aeroplano, basi nag-spray, basta magpunta ng Davao, sakyan ko yan. Basta makauwi lang. Pero if I do not make it sa aking presidency, or if the problem would outlast me, remember, mahirap itong laban na ito. Because narco-politics has set in. The reason why I do not want an election, because narco money will be used to finance the candidacies of so many candidates yan. At pag yan ang nanalo, whether you like it or not, he will its power, he will use it. At yung nasanay na maraming pera, hindi na atras yan. But pag hindi kayo nagbantay, you will be facing a candidate marked by narco-politics. Lots of money. Nothing is really asked of you except that you just... Ako na ang bahala. Kasi sinabi ko sa police, hear it kayo. Just do your duty. I said, arrest them and overcome the resistance. But if you find yourself in danger of losing your life, shoot them. That has always been my order. Now ako, so there is no law at all which is a governor and mayor cannot threaten criminal. What kind of law is that na takutin mong kriminal, ikaw pa makulong? Gagong babatas yan. Ngayon, what is my guarantee to the police? Saan ko man ito mo? Sige ako ba sa kalaban mo, ombudsman, mayroon pang human rights, ang police mayroon pang RD's office, yung regional command, pa-imbestigahin ka. Eureka. Pardon. Go do your duty in accordance with my order, lawful. Pagkapatay ka, idemanda ka, pagdating ng supine, balik mo sa akin. Yan, fill up your name there. Resign dyan. Pardon. Abogado man tayo. It does not even say you're allowed to pardon 5 persons or 10 persons. The president can grant pardon, absolute or conditional, or may grant amnesty with the concurrence of Congress. Period. Sige. Kulungin mo. Pardon lahat yan. O sabi ko, huwag kayong matakot. Ako ang bahala nga eh. Sige, bakit kayo? Kaya ang polis. Ngayon, bakit ang polis ngayon? Kasi hindi na natatakot. I tell you, yung mga yung may droga, paranoid dyan, may mga armas yan. Invariably, they carry because the first thing that afflicts them is paranoia. Sige yan sila tingin gano'n na may humahabol sa... Kita mo sa nahuli sa mga pulis, para siyang hinihabol ng demonyo. Gano'n. Magdala talaga ng armas yan. Kaya, bakit ngayon? Because ngayon, nagtatrabaho ang pulis. Noon kasi takot, pag nasuspend, at that day, wala ng sweldo, wala ng pagkain ang pamilya. Now, what do I do what was I doing in Davao? Pagka na-suspend ng police, ako ang magbigay ng sweldo sa intelligence fund. I provide a lawyer, take home pay niya, binibigay ko. At saka yung pamilya niya, sigurado. May sweldo siya baski suspended. Kaya ang police sa Davao, pag sinabi kong magtrabaho, katrabaho. Kita mo ngayon, ang nagdala taga Davao. So he's telling the police, ganun ang style ni Duterte. You just follow him and you're safe. Pero no. Kasi kung hindi ko gano'n din, hindi magtrabaho yung police.
Pagdating ng human rights, so kawawa ang polis. Pagdating ng Congress doon, huwag kayong magtakot. Ayaw ninyo magsalita, sabihin ninyo, sir, wala kaming, tinatamad kami magsalita. Kung gusto ninyo, sabihin mo lang, pagod ako sir, ayaw ko magsalita. Tapos. Pero hindi ka na mapilit ng Congress yan. Your Honor, I would like to invoke the right to remain silent. Period. Wala ng congressman, walang senado, walang pagkatanong sa iyo. If you use that, and nothing can be inferred against that. Hindi ka, silence means consent is not applicable in a constitutional rule. Kung sabi mo, ayaw magsalita, gano'n. You cannot infer that because there is no adverse inference that you can make if a person invokes the right to remain silent. Konstitusyon yan. Yan naman ang laban mo. Shut up pa. Pagdating ng human rights, ayaw ko. Pagdating ng ambassador, ayaw ko. Pagdating ng Congress, ayaw ko. Tinatamad kami magsalita. Hindi period. I am invoking the right to remain silent, sir. I will not talk. Wala na. Wala na iba na. Dismiss na. Ibig sabihin, uwi na tayo. Andiyan man si Edo. Ito yung panahon, ito yung pinakagwapo sa San Beda. Nakatatlo ito. Sa Sentro Escolar siguro, kay kapitbahay man, nakadalawa. Sa Holy Spirit, isa. Mga Mayor, Gobernador, maraming salamat po at there's anything that I can do for you. I mean, I'm not into politics, you know. Kita ka, wala akong, I do not travel to, because, wala no, one shot na naman ako. I will never come back this way again. So I would just assure that we work together. I'm sounding off the alarm regarding drugs. Please do something about it. Ngayon, kung sabihin ninyo, hindi nyo kaya, huwag kayong maghiya. Mayor, hindi ko ugali yung violenting pamamaraan. Sige. Tumabi ka lang dyan. Ako na mismo. Marami yung mga ganda dyan doon sa inyo. Para makatik. Gano'n lang. I'll do it for you. Ako, I do not want to interfere. I do not want to... Yung may naiwan dyan, wala na. I think that what I would do is just to send it to the Supreme Court for the judges. I'll send it to the police yung kanila. Kasi I create so many whirlwinds. Pag magulo masyado. It's not only one. Marami yan Barangay captain pati police. Pero ito mga police, putang ina kayo, nabi ko, huwag niya kong lukuhin. Mauna talaga kayo. Sa Davao, lahat ng polis pumasok sa Davao, pinatay ko talaga. Lahat na nag-kidnap ng pinatay ko. Detse kayo. Pero, sabi ni Duterte doon sa mga putang ina, istorya ba lang yan? Maliwala pala kayo. Thank you, Mr. President. At this point, we will now be moving on to the next segment of our program, the photo opportunity. You may take your seat. While we are setting up the stage, may we request all governors to start lining up on the right side of our ballroom. All governors, pagbabago sawa na ang bayan ko sa magnanakaw na tao. Madilim na kahapon, ikaw ang mag-aahon. calling on our governors, Sa piling mo,
They are already entering our stage area to commence the photo opportunity with the President, together with the rest of our guests for today. Tayo na, Pilipinas. Tayo na, magbago. Hawat kamay tayo. Hinikayat ni Pangulong Duterte ang kooperasyon ng local government units sa tagumpay na kampanya kontra iligal na droga pati na pagtamo ng tunay na kapayapaan sa Mindanao. Sinabi ito ng Pangulo sa Sulong Pilipinas consultation sa LGU sa Peace and Order and Social Development dito sa Dusit Hotel sa Makati City. Ayon sa Pangulo, nakapag-usap na sila ni Founding Chairman Miswari na sa sulo na sila magpupulong sa dating plano na papuntahin si Miswari sa Davao City. Iginit pa rin ito na wala siyang plano makapag-usap sa bandidong Abu Sayyaf Group. Pero ang pinakamutinding problema niya ng bansa ay ang operasyon ng illegal na droga. Hindi niya siya makakapagtrabaho ng mahusay kung LGUs na sangkot sa droga at maging sa paligid ng LGUs na may sangkot sa droga at maging sa kidnapping. Nagsalita ang Pangulo sa harap na rin na ipinakita ang listahan nito na umano'y 1,000 personalidad sangkot sa droga na kinabibilangan ng huwes, mayors, governors at barangay leaders. Payo pa nito sa mga local leaders, dapat niya maintindihan ng mga ito ang masasamang epekto ng illegal na droga sa kanilang constituents kung saan nasisira ang mga buhay o kinabukasan. Higit pa nito ang usupin ng narcopolitics ang magiging concern ng LGU, kaya hindi pinatuloy ang SK at barangay elections at kailangan ang mahigpit na pagbabantay. Hindi rin anya siya patitinag sa bantang impeachment basta ginagawa niya ang tama na hindi makompromiso ang kinabukasan ng susunod na henerasyon. Wala rin anyang natitirang pondo na sa 2016 budget, kaya sa susunod na taon ng national budget na anya siya magkakaloob na kaukulang equal o patas na assistance fund. Binigyan din ng Pangulo ang pagpapalakas ng kooperasyon sa iba pang mga bansa. Nauna na sinabi ng Pangulo ang posibleng pagpapahinto sa war games sa pagitan ng Pilipinas at Amerika dahil wala namang anyang benepisyo na kukuha ang bansa dito. Sa bandang huli, muling pinayuhan ng Pangulo ang mga local leaders na gawin ang kanilang trabaho, makipagtulungan sa gobyerno at tiyakin ang kaligtasan ng kanilang mga komunidad. Sa kasalukuyan ay nag-grant ang Pangulo ng photo opportunity sa mga LGU, sa mga chief executive, local executives dito sa Dusit Hotel. At yan ang mga kaganapan dito pa rin sa Dusit Hotel, kaugnay pa rin ng consultations ng LGUs na tinawag na Sulong Pilipinas na naglalayong ng palakasin ang tulungan ng LGUs sa government para sa pagtamo ng peace and order kasabay ng pagsusulong ng social development. Para sa PTV, ako po si Rafi Ignacio, nag-uulat mula sa Dusit Hotel. Wala akong ambisyon magpatuloy itong lahat na gera because it could not only zap the human Filipino spirit but everybody. Lahat and hatred would continue and continue and continue. Nakapag-usap ako sa NPA, NDF, sila, okay na tayo. I talked to Murad, I talked to Jafar, and yung Central Committee, I got a response positive. Despite the fact that Murad earlier said that he'll go to war if there is no BBL. Sabi ko, sir, ano muna yan? Sabi ko, sayang ang buhay. Sayang talaga. And si Nur naman, I just talked to him coming over here. And kung sinong kilala ni Gor, the line was very bad.
But I heard him saying that's going to go to me in Davao, but has to bring his troops as security. I could not explain to him that that would not be possible anymore. Unang-una, he is facing charges. And if at all he's allowed to go out, lalo na hindi siya pwede magdala ng sarili niyang armas. Ako wala akong ano dyan. Maski dalhin mo yung kanyon mo lahat. That doesn't really bother me. But the fact is the military and the police will not allow it. And I won't run roughshod with them if I insist it my way. They will obey, but they would take it as a bad indication of what's in my mind. Huwag na lang natin guluhin. I will call him, masama ang linya pag-araw sa hulo eh. So I'll call him tonight and just tell him, I'll fetch you if you want. Ako na mismo ang pupunta ng hulo, tapos dalhin kita sa Davao, o doon tayo mag-usap. So parang okay na. But there are two sectors sa Mindanao na hindi ko talaga kayang. Ang una-una, because I do not want to talk to the Abosaya. Masyado silang brutal but outright criminal for the simple reason that he has to be in this province. Ang supina na una, and he cannot travel alone at that time except to wait for a convoy either of the police or the Philippine Constabulary at that time before he can travel. Kasi pag natsambahan ka ng NPA noon, either the buses are stopped suddenly, there's a checkpoint, and if you are there, goodbye. Noon, talagang pag nahuli ka, wala na yan. And I know that because I used to talk to them and hinihingi ko minsan ng balato yung iba, but still, lalo na pag, even now, good that we have this moratorium, irrespective of the fighting. Yung pakisabi na, yung alam ninyo yung kayong may contact sa NPA, pagka-intelligence officer yan, diretso yan. Wala nang dagang inihinuhan na yan. Hindi mo naman, if you ask them, they would say, na lang yun, Mayor, tapos na yun. Basta intelligence officer, diretso yan. Diretso yan. Kaya tell them na lumaban na ang gusto. Kasi ganon ang even na right before the ceasefire. Noong nag-ceasefire tayo, I declared one earlier to show good faith on the part of the government. Inambos naman ng buang yung mga sundalo sa Surigao banda, kaya ako naglalit. Then nag-away kami ni Rason, professor, kilala kami. Nagmurahan kami, sabi ko, ikaw, nagpakita na nga ako ng magandang loob but eventually they are now in Oslo talking about peace. So, marami akong bakante na sundalo at ma-deploy ko sa Mindanao because doon sa Holo, we are battling it out with them. Ganito yan I am not a wartime president. I was elected in an environment of where democracy was being played out. I am a president that would seek peace for my land. There's no compaction about human life. Last time na yung bata, 17 years old. Sabi ko sa kanya, we used to be friends, but nawala na ako ng believe sa inyo. Pati yung bata, makidnap niya. Masyado namang sumubra ka ro sa arte. And if you're just there to show to us how the ISIS really works that way, well, remember that it takes two to a tango. And what you can do, I can do better 10 times. I can even eat you alive. Bigyan mo na ako asin pagsuka, kikilawin talaga. I mean, what's the point of killing
So, itong isa are the scholars and the militants. They are now called militants. Wala na yung mga Maote. There's a Maote group in Central Mindanao, in Lanao, at iba pa. So, nag-usap kami minsan. You know, my lola is a Maranao. Ang lolo ko Chinese. But my father is a Bisaya, Cebu. But I've never lived in Cebu. But if you ask me my lineage, I tell you that I am a Bisaya. Because we take our ancestry we count it from the father. Wala, hindi ako nakatanong. Pero but I can talk to them. Before the elections, I utusan ko yung, and my son, the vice mayor, married a Tausug lady and a Maranao mother. Tatay niya Tausug, isang Kola. So I kind of go in and out in the territories of Mindanao, both on the Moroland and yung sa ideological borders ng NPA, pati yung gobyerno. Makausap ko, but this is the one that, sabi ko sa kanila, bakit? What's the use of? They are the militants that you can talk to. Ito yung mga tablik. Yung mahaba yung tapos nakaputi. Their equivalent would be like Knights of Columbus, Christianos. Yun yung sila, parang gano'n. Sabi nila, Mayor, for as long as the Americans are here, we will talk. Since President Rodrigo Rua Duterte. Salamat. Kindly sit down. I dispense with the acknowledgements. May I address everybody, my co-workers in government, ladies and gentlemen. Alam natin lahat ang problema sa Pilipinas. And in my generation, ito ang pinakamabigat. I'm on the sunset days of my life. I am politically dead after this term. I have nowhere to go but to retire and perhaps in the fullness of God's time, die early so that I can rest. Ganito yan. I'd like to just give you a resume of myself para you'd know where I come from. Before I became mayor, I was a prosecutor in Davao City. I was doing trial work for almost 8 years, and I became an OIC vice mayor, eventually to run in 1988 elections. Therefrom, di naman ako ng but I've been there for 23 years as mayor, congressman and vice mayor to my daughter, Inday. All told, it will be something like 40 years in the government service. Nung fiscal ho ako, and because that was near about the time when Shabu was making its entrance in the social scene, may marami ho akong kaso na na-dismiss because at that time, pagkatapos lang ng martial law because of the Cory administration, may mga kaso siguro about 32 of them I remember, talagang bumagsak. Because at that time, there was only one forensic analyst, a chemical engineer actually assigned sa itong forensics ngayon. And he had to take care of so many provinces under Region 11. So at one time, cases were called, but all the time, he's never there. Gobernador, mga provincial board members, na pwedeng gawin para ma-operationalize ito.
ang mga pulisiya na maaring ipatupad upang makamit ang targets. Ang mga listahan na nabuo sa Workshop 1 ay siya namang naging basihan para sa sumunod na workshop. Ang Workshop 2 ay ang consolidation ng municipal at city commitments upang mabuo ang provincial commitments. Bawat probinsya ay may report sa kanilang performance targets, strategies, at ang mga pulisiya na maaring ipatupad upang makamit ang targets. Presentation of plans. Base sa mga report na ito, nais kong pangunahan ang paglahad ng mga plano at commitments ng ating mga local chief executives sa Northern at Southern Luzon clusters sa loob ng kanilang termino. Primero, bawasan ang bilang ng mga drug users hanggang 90% by the end of 2016. Pag-ibayuhin ang anti-drug operations sa mga barangay by the end of their term at magpatayo ng mga treatment at rehabilitation centers by the end of their term at mag-organisa ng masa-masid teams sa bawat barangay by the end of this year. Ang mga LGUs ay nagtipon-tipon upang ipahayag ang kanilang commitment na magsagawa ng mga karapat-dapat na hakbang at makipagtulungan sa ating national government tungo sa mapayapa at maunlad na Pilipinas. Makaasa kayo na ang DILG, ULAP at iba't ibang local government leagues at federations at mga national government agencies ay patuloy na tutulong at subaybayan at susubaybay upang maisakatuparan ng mga LGUs ang kanilang mga plano at commitments na inilahad sa dialogong ito. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines